you receive who you are. Natatanggap natin kung sino tayo. Kung sino ka, yun yung iyong matatanggap. Ano pong ibig sabihin? Halimbawa, isa kang basurero. Anong matatanggap mo? Anong makikita mo? E de basura, di po ba? Kung isa kang negosyante, anong makikita mo? Anong makahanap mo? Anong matatanggap mo? E de yung negosyo, pera, kayamanan, di po ba? Nagrereklamo yung basurero. Bakit kakaunti daw ang pera? Bakit naghihirap siya? Eh kasi, iba ang tingin niya sa kanyang sarili. Kasi alam niya, basurero siya. Dahil alam niya, basurero siya, ang matatanggap niya, basura. Pero kung ang paniwala niya, isa siyang negosyante, siya'y makakatanggap ng negosyo. Siya'y makakatanggap ng pera. Yan ang sinasabi ng talimhaga ni Jesus sa atin. Sabi niya, yung negosyante, naghahanap ng perlas. Kaya ano yung nakita niya? E de perlas. Kung yung nasa kwento ni Jesus, mangingisda, ang makikita niya isda. Pero siya'y negosyante na naghahanap ng perlas ng kayamanan. Kaya naman, yun yung nakita niya. Hindi siya nakakita ng isda. Hindi siya nakakita ng ani. Kung siya po ay isang magsasaka, ang matatanggap niya, ang makikita niya, ay ani, bunga. Pero hindi. He was a merchant finding pearls. Pakatandaan natin yan. Kung sino tayo, yun yung matatanggap natin. Kung sino tayo, yun yung makikita natin. Kaya itanong mo sa iyong sarili, sino ka ba? Sino ba ako? Ano ba yung tingin ko sa aking sarili? Ano ba yung aking mga paniniwala? Ano ba yung mga tumatakbo sa aking kaisipan at damdamin? Meron mga iba, nagtatanong sila, bakit ang malas-malas ko? Bakit ang dami kong problema? Eh baka yan yung inyong paniwala tungkol sa inyong sarili. Na tao kang puno ng problema. Tao kang malas. Hindi po ba? Because you receive what you are. Bakit meron mga iba hindi nagbabago sa kanilang pagkakasala, sa kanilang bisyo? Pakinggan niyo po kung ano yung sinasabi nila, kung ano yung tingin nila sa kanilang sarili. Sabi nila, tao lang ako, nagkakamali. Ayun na yung sagot. Ang tingin sa kanilang sarili ay isang taong makasalanan. Kaya nga, tingnan niyo po, nagpapatuloy sa pagkakasala, nananatili ang pagkakamali, ang palaging dumadating, ang palaging nararanasan, masama. Pero pinapaalala sa atin ng Panginoon that the kingdom of God is inside of us. Ang kaharian ng Diyos ay nasa atin. Anong ibig sabihin? We should remember and we should believe that we are blessed. Kung ang kaharian ng Diyos ay nasa atin, anong ibig sabihin nun? Tayo ay pinagpala. Pag pinaniniwalaan mo na ikaw ay pinagpala, ano sa tingin niyo ang matatanggap? Pagpapala, bendisyon, grasya. Do you believe that? Naniniwala po ba kayo na tayo, na ikaw, na ako, pinagpala? Na tayo, ikaw, ako, ay binendisyonan ng Diyos? Ay anak ng Diyos, ay mabuti. Kung ganyan ang iyong paniniwala, kung sino ka, mabibigla ka, makakatanggap ka ng grasya, bendisyon, mabuti sa iyong buhay. It is just a matter of changing how we see ourselves. It is just a matter of changing of what we believe, who we are. Paniwalaan mo na masama ka, masama ang matatanggap mo. Pero ito na pinapaalala ng Panginoon sa atin. Hindi naman kayo masama. Hindi ka kailangan maging masama. Dahil ang kaharian ng Diyos ay nasa iyo. Subukan natin na matuklasan, makita itong kaharian ng Diyos sa atin, itong grasya ng Diyos sa atin. Paniwalaan mo na ikaw ay pinagpala, ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay mabuti para naman makatanggap ka ng pagpapala ng grasya araw-araw sa iyong buhay.